si Boy Tattoo. Gusto nyo bang burahin ko yung mga tattoo niyan? Pati mukha niya, tatatuan ko ng pasa. Maglaban man tayo, Billy Jack, no? Kung maglaban man tayo sa Battle of the YouTuber, ito lang ha, kahit may gloves ako, ikaw wala, okay lang yan sa akin. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Country TV. Please like and subscribe. Boy Tattoo at Billy Jack Sanchez nagkahamunan na nga para sa paparating na The Battle of YouTuber. Nag-iinit na nga mga idol ang usapin kung saan nagkahamunan na nga ang dalawang pambato ng Visayas at sa Luzon. Naglabas na nga ng opinion nitong si Boy Tattoo kung saan may sagot na ito sa mga sinabi ni Billy Jack Sanchez na buburahin nito ang tattoo ni Boy Tattoo at tatatuan ni Billy Jack Sanchez ang mukha ni Boy Tattoo ng pasa. Samantala mga idol ay hindi naman nakapagtimpi itong si Boy Tattoo kung saan binigyan nga ng partida itong si Billy Jack Sanchez na magsuntukan sila sa suntukan ng mga sikat kahit hindi na mag-gloves si Billy Jack Sanchez at si Boy Tattoo naman ay may gloves. Sobrang laki ng partida mga idol. Dahil dito masusukat talaga natin kung gaano nga ba katapang itong si Billy Jack Sanchez at itong si Boy Tattoo. Sobrang nag-iinit na nga mga idol ang usaping Billy Jack Sanchez versus Boy Tattoo sapagkat naghihintay na lang ito ng kumpirmasyon mula sa itaas kung papayagan niya ba itong si Billy Jack Sanchez at saka si Boy Tattoo na magharap sa taas ng ring. Well, kung kayo ang tatanungin mga idol, papayag ba kayo na magkaharap itong si Billy Jack Sanchez at saka si Boy Tattoo sa taas ng ring? Dahil kung iisipin natin mga idol, wala nang pambato itong taga Luzon dahil wala na silang panama sa taga Visayas. Samantala sa papalapit na The Battle of YouTuber ay nadagdagan na nga ang Team Visayas at ito ay walang iba kundi ang bad boy ng Cebu. Samantala mga idol, pabigat na nga ang team ng Visayas at sigurado ako dito wala nang uubra na taga Luzon, lalong lalo na kung papayagan nila at ipapasok nila itong si Boy Tattoo. Sino pa kaya ang uubra sa mga kabisayaan? Dahil sa The Battle of YouTuber Season 2 ay walang panama ang taga Luzon. Puro lang dadarang dada at puro panglalait lang ang ginagawa. Well, sino kaya ang aasahan ng taga Luzon? Itong si Coach Alexis Tolentino na nga ba? O ang Masbate Sports PH? Panoorin natin ang video na ito. Yan mga ka-idol! Ganyan kasulit si Boy Tattoo mga kabisayaan. Yun ha, ito ngayon ha. Magbabalik tayo ngayon kay Billy Jack, okay? May nakita ko kasi yung video niya sa YouTube. Ang sabi niya sa akin, sinabihan niya si Boy Tattoo nga, yung mga tattoo ko raw, buburahin niya. Grabe, nakakamangha yan mga ka-idol, no? Grabe, astig talaga, no? Grabe, hindi ka talaga natatakoy kay Boy Tattoo. Grabe ka. Grabe ka talaga, no? Grabe. Okay? Ang sabi mo pa, buburahin mo yung mga tattoo ko, at saka, ilalagay mo sa mukha ko. At saka, lalagyan mo ng pasa yung mukha ko. Grabe ka talaga, idol. Ito lang masasabi ko sa'yo. Dati, tingin ko sa'yo. Alam mo kung ano? Kambing ka lang. Ngayon, ipis ka na. Hindi ako natatakot sa'yo. Yung sinasabi mo nga, ano ba yung bugbugan? Yung kahit kulang kamaong kabaw lang? Bugbugin ka raw niya. Bugbugin niya ako? Nakakatawa, no? Alam mo, no? Maraming YouTuber, maraming Vlogger. Ano ba yun? Vlogger. Vlogger. Natatawa sa mga sinasabi mo. Mayabang no, mayabang Boy Tattoo. Ha? Mayabang. Mayabang. Siyempre, sobrang yabang talaga. Sobrang yabang. So, Boy Tattoo, anong gusto mo mangyari? Gusto mo makalaban dyan sa Battle of the YouTuber? Ganun ba? Gustong gusto kung papayagan ako ni Idol Makagago nga makasali ako sa Battle of the YouTuber, Idol. So, shoutout sa'yo, Billy Jack. Yan, okay? Shoutout ko pala si Makagago. Idol, saludo din ako sa'yo. Okay? Sana mapansin yung video, no? Okay, yan o. Alam mo may mensahe din ako sa'yo Billy Jack. May mensahe din ako sa'yo, no? Okay? Kahit nga 5 araw pa ako na vlogger, ang sabi ko lang sa'yo, kung nasaktan ka man sa mga sinasabi ko, kahit nga nasaktan ka sa mga sinasabi ko, nakakatuwa ka talaga eh. Lagyan mo ng pasa, tol. Lagyan ko rin ng pasa? Oo. Saan ko lagyan ng pasa? Sa ilong. Sa ilong? Oo. Oh, ito kung maglaban man tayo, Billy Jack, no? Kung maglaban man tayo sa Battle of the YouTuber, ano ba yun siya? MMA ba yun? MMA siya, hindi. MMA ba yun? MMA yata yun. MMA na hindi marunong. Hindi marunong, kaya? Ang sabi mo sa akin, kahit walang gloves,
siya ng partida. Oh, partida, ganyan na lang. Ito ha. May gloves ako ha. May gloves ako. Billy Jack, ikaw wala kang gloves. Yan. Grabe, Yan, hamon ha? na to. Yan. Gusto kitang hamunin. Kung papayag ka. Kung papayag ka, Billy Jack ha. Kung papayag ka. Ang gusto ko sana, one-on-one, di ba? One-on-one. Ang gusto ko rin sana, pag nasa ring na tayo, pag sabi ng referee fight, dapat fight talaga, huwag yung laging atras-atras. Ganyan, di ba? Pag sumbaga, parang kidlat. Gusto kong ganyan. Sport lang, oh. Sport lang, para bang pag fight, para bang hindi ka bubuhayin. Ganyan. Antindi ni Boy Tato, no? Ganyan, hindi kita bubuhayin pag nasa ring na tayo. Ganyan ako katindi, Boy Tato to, grabe. Kami mga Bisaya, kami mga Bisaya, kami mga Bisaya, mababait kami, pro. Huwag kayo mangloko, yan ang masasabi ko. Okay? So yun ha, mega shoutout nga rin pala sa nakalabang ko na si Boy Bagsik at saka si Boy Ungas na magkapatid na yan. Kumusta na kayo dyan? Ito nakikita ko tong isa yung tropa ha, dyan sa Negros Occidental ha, si Boy Tattoo. Gusto nyo bang burahin ko yung mga tattoo nyan? Ha? Totoo eh, meron Boy Tato, ha? Oh, si Boy Tattoo. Burahin ko. Kahit walang flight ka. Kahit wala, sa suntok ko. Pati mukha niya, tatatuan ko ng pasa. Ganun ako katigas. Kaya kayo mga dyan ha, nasa Negros Occidental, mga kabisayaan natin dyan ha, ito ang sasabihin ko sa inyo. Mag-ensayo kayo mabuti at saka pag-aarap kayo sa camera niyo, sa video ninyo, sisiguraduhin nyo maiintindihan ko kayo. Ha? Mag-Tagalog kayo. Ha? Baka mamaya, puro kayo pista ko. Diyan ha, huwag nyo akong dadaanin sa pista ko, pistaonin nyo, Manila boys ako. Kaya ikaw Boy Tattoo, maayos-ayos ka. Kung ayaw mong burahin ko lahat ng tattoo. Sana panood nyo mga idol, ano ang masabi nyo? Papalagaya itong si Billy Jack Sanchez sa partida ni Boy Tattoo. Ang walang gloves si Billy Jack Sanchez at may gloves si Boy Tattoo. Suntukan ng mga sikat at patibayan ng sikmura. Mag-comment lang. At hanggang dito na lang tayo mga idol. At kung nagustuhan mo ang video na ito ay inaanyayahan kitang isubscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye.